Aray ko. Magandang hapon sa inyo mga paps. Panibagong araw, panibagong rides na naman tayo mga paps. So nakita nyo naman napakaganda ng panahon. Hindi maulap, hindi maulimlim. So talagang napakasarap ng araw. Hindi siya masyado mainit kasi alam naman natin ang panahon ngayon medyo malamig. So yun, andito tayo sa Albay, sa Legazpi City. So itong side ko, Divine. Ito naman is Capitol. So, shout out dyan sa mga followers natin na taga Bicol, taga Albay, and syempre sa ibang lugar. Shout out po sa inyo. Samahan nyo ako ngayon, papa-maintenance natin itong motor. Front yung papalitan natin kasi yung likod bago-bago pa. Then yung preno natin, syempre mabilis tayo magpatakbo kaya ayusin natin yung preno natin, yung front and back. And syempre, yung unahan natin mga paps, medyo manipis na yung gulong kaya talagang kailangan na natin yan. So alam nyo naman, nakikita nyo naman yung mga vlog natin, yung mga daan sobrang magaspang kaya talagang mapupudpud yung gulong nyo dito sa Bicol, sa Albay. And yun, change oil na din tayo kasi nag-pop up na dito sa ating digital chuchu digital chuchu na kailangan na nga mag-change oil kasi naka 2,000 na tayo. Singit ko na nga din pala mga paps, baka may gusto kayo dyan papuntahan or pa-check na lugar, parang mga camping site, tourist attraction. So comment nyo na lang dyan sa baba or kahit sang video ko para mapuntahan natin yan mga paps. At syempre mahilig din tayo sa pagkain. So kung alam nyo naman na may mga masasarap na pagkain dyan, chat nyo na din yan sa comment section. Kasi baka malay mo pwede nating puntahan yan, malapit lang sa atin, pero sanay tayo sa malalayo kasi mahilig tayo sa long ride, short ride, at sa mga adventure mga paps. Magpapaayos nga pala tayo mga paps sa may Kabakman, malapit sa may motor trade. So kasi may shop din doon, bibili na din kasi ako ng brake pad, papalitan na natin yon kasi mukhang bakal na yung sumasayad sa preno natin. So, yung gulong, sabay na natin, then change oil para isahan na, para hindi na tayo palipat-lipat ng shop. Alam nyo naman yung dati kong vlog, sa ibang shop tayo, kasi magaling talaga magpalit ng gulong doon, yung isang nagpapalit ng gulong. So, doon ko na siya dinadala. Pero ngayon, dahil magpapalit tayo ng brake pad, and syempre, change oil na din, try natin ng ibang oil. So, check natin kung anong result. Dito na tayo mga paps, paayos muna natin tong motor. At update ko kayo patapos. Yan, tapos na. Pwede na naman sa mahaba-habang biyahe. So naka-change tire na tayo, naka-change na ng brake pad, ayos na yung preno, pero sa likod ayusin ko pa. Syempre naka-change oil na din tayo para laging maayos ang takbo ng ating motor. Pauwi na tayo mga paps kasi may gagawin pa tayo. Baka nagtataka kayo, malaki yung gulong natin. Pinalakihan ko talaga yun mga paps. Same sa likod, pinalakihan ko. Kasi alam naman natin na ang Borgman, maliit talaga ang gulong yan mga paps. So sa akin, pinalakihan ko na yung back and front na gulong. Linakihan ko na yun mga paps. Kaya kung gusto nyo malaman, comment lang kayo dyan. Sasagutin natin yan kung anong size, tsaka anong brand yan mga paps. So yun, pauwi na tayo kasi may gagawin pa tayo. And gusto ko nga palang kumustahin yung mga tropa natin na mga rider. So, nahinto tayo kaya wala na tayong update sa kanila at saka sa vlog nila. So, yun, shoutout sa inyo and sa mga nagyayaya sa akin mag-rides. Chill lang kayo at makakasama din tayo mga paps. Yan, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa pagsama sa akin. And syempre, ride safe sa mga rider dyan, sa mga nagra-rides. So, yun, hanggang dito muna tayo. See you sa next vlog. Peace out!